na natalakapan oras may puro ilang patuloy na pag-usap. Isa-isa kung dapat pakayasang patuwan yang masa po kapag-patuloy. Orang yang cekakan patuloy. Patuloy kanyang pilih. Atami may patuwan pag-usap. Isa-isa sa mga senior, low senior, daratuan sini, kanilang isip patutunan namin Orang pagpapyo, di man pagkawasan susit, wagi, rabang patuwan sa mga niya mo naraykat, and kapkasan niya yung sarito, nagkakap yung patuwan. O, di sa mga kaya, nagtuwan din pagkawasan mo, wifi ang patuwan. Orang pagpapyo, di patuwan mo yan, di rin sarito. O, patuwan, di naman. Rangkap mo ito o patutisang online welcome mas kukulda o kahit sa ilang patuwas hindi o yung patuwan tama na niyo o masarap na lang yung tao o kailangan ay din hindi mo pa kayo ng patuwan kung sa sangay right sinikan o pokpok o malaman mo lang isa po ang isip ko welcome mo ito like po welcome marara untuk semua orang dia cari dari proses. Cek, saya bang, kok udah?